Apat na pong pulis ang sinibak po ngayon diyan po sa Davao City Police Office. Yan po ay sa kadahilanan na sila po'y iniimbestigahan partikular doon sa nangyaring drug war at nagkaroon na naman ng bloodshed sa Davao. Pero sa artikulo ng Rappler, medyo intriguing yung kanilang titulo eh. Kasi kung titingnan po natin dito yung balita ng Rappler A eh, cleansing or political vendetta? 40 Davao City Police Officers ordered relieve. Yan po ang balita kahapon, May 24, 2024. Eh hindi naman kasi may kakaila mga tol na sa nakalipas po ng mga buwan at uh, taon, ang Duterte family at saka ang mga supporter po nito talagang lagi po silang nag effort na i-destabilize ang kasalukuyang gobyerno. Pinangungunahan palagi iyan itong si Rodrigo Duterte at ng ilang mga personalidad katulad ni na Pantalyon Alvarez, ang kongresista dyan po sa Dabao del Norte. At ngayon, nahaharap po sa dalawang buwang suspension dahil po sa kanyang panawagan sa harapan ng mga uh, manonood nila doon sa kanilang isinagawag na maisug rally sa Davao del Norte at doon nga po kinakausa pinapakiusapan niya ang mga sundalo na mag po ng support sa ating commander in chief. Ang layunin ay para magbitiw ito at iupo siyempre ang papalit sa kanya na si Sara Duterte. Kasama din po sa mga maiingay sa panawagan ng pagbibitiw sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, sila Glenn Chong, si Vic Rodriguez, Sina Harry Roque, ang magkapatid na Paulo at Sebastian Duterte at uh, mga vloggers na mga naniniwala dito po sa mga Duterte. Kaya naman ang ating Pangulong Bongbong Marcos talagang dapat ipakita na po ang ipin dito. Pero talagang likas na mabait si Pangulong Bongbong Marcos at napaka-diplomatiko sa lahat ng pagkakataon. Pero in the past few days, Makikita na po natin talaga na si Pangulong Bongbong Marcos particular sa Armed Forces of the Philippines ipinapaalala po nila sa kanila kung ano ang dapat na maging katapatan nila. At yan po ang katapatan sa konstitusyon, hindi sa pangulo, kung hindi sa konstitusyon kasi kapag ka naging matapat ka sa konstitusyon, ang after effect niyan, tapat ka na rin sa commander in chief. In particular, basahin po natin ang mga balita kaugnay po ng pinag-uusapan po natin bago tayo dumako doon sa 40 police officers na narelib dyan po sa City of Davao. Ayon po dito sa balita noong May 17, 2024 mula po sa Manila Times, Marcos vows to fend off efforts to destabilize government. Eh, alam nyo, baga matahimik po ang ating gobyerno, tahimik ang ating Pangulo sa mga destabilization effort na yan, hindi talaga maikakaila na yung mga sinasabi nitong si dating Senador Antonio Trillanes ay meron pong pinaguhugutan. Kaya wag tayong maging complacent, wag tayong maging mapagtiwala, wag magre-relax, ika nga. At tingin ko ganyan na po ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos kaya every now and then sa pagpunta niya sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at kapag kinakausap po ang ating mga kasundaluhan, pinapaalala niya po na lagi pong isaalang-alang ng ating kasundaluhan ang katapatan sa ating republika, ang katapatan sa ating konstitusyon. Basahin po natin ang balita. President Ferdinand Marcos Jr. on May 16 vowed to fend off any attempts to destabilize the government amid talk of an ouster flat involving active police and retired military officials against his administration. Sabi po ni Pangulong Bongbong Marcos, we will not allow agents within within the country to destabilize our government and create division within our nation yan po ay kanyang sinambit sa Camp Edelberto Evangelista in Cagayan de Oro last Thursday ah ay the other Thursday pala kasi may uh, 17 po ito eh okay tuloy po natin sabi pa po ng ating pangulong Bongbong Marcos So, I urge all of you to continue to demonstrate your loyalty, patriotism, and service to your country. And let that love of country remain as your compass in your duty to your country and to our people. Alam nyo mga tol, ang ating Pangulong Bongbong Marcos, mapanganib ang kanyang kinalalagyan sa kasalukuyan hindi dahil po sa mga sundalo, kung hindi sa mga humihikayat sa mga sundalo po natin na ibitiw ang kanilang suporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang ilan nga dyan sa mga public na pagsasalita na ginawa ng mga Duterte supporter, particular itong si Harry Roque ay ang panunumbat sa ating mga kasundaluhan at kapulisan na tandaan daw po nila na nagtaas ng sahod ay itong si Rodrigo Duterte. Para bang pera ni Rodrigo Duterte yung ipinapasahod sa ating mga kusundaluhan kaya in return, eh kung anong gusto ni Rodrigo Duterte, eh parang gustong mangyari nitong si Harry Roque, sundin ng ating mga kapulisan. At hindi po yun tama. Sa nalalapit po na July 1, 2023, uh, 24, magdadalawang taon po sa panunungkulan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At yan na po ang pagkakataon na inaantay ng mga Duterte at supporters nito na once and for all mapatalsik nila si Pangulong Bongbong Marcos dahil ang ibig pong sabihin niyan, apat na taon na panunungkulan para kay Sara Duterte bilang kahalili ng Pangulo ng Pilipinas at panibagong anim na taon kung siya po ay kakandidato sa 2028 at hindi po natin yan dapat payagan na mangyari. Kaya sa abot po ng ating kaalaman at kakayahan sa pamamagitan po ng social media, palalakasin po natin ang ating boses na ipagtanggol si Pangulong Bongbong Marcos at ipaunawa sa publiko at ipanawagan sa ating mga sundalo na manatili po ang kanilang katapatan sa ating republika at sa ating konstitusyon. Otherwise, kung ang mga sundalo po natin ay magbabalak para po sa isang kudita or rebellion laban po sa kasalukuyang gobyerno, maaaring hindi po sila magtagumpay or hindi po talaga sila magtatagumpay. At ano ang maaaring mangyari sa kanila? Kapahamakan sapagkat maaari po silang sampahan ng kaso at matatanggal sa serbisyo at makukulong pa. Kaya mag-isip-isip po ang mga nag-iisip dyan ng hindi maganda sa kasalukuyang gobyerno. Ayon sa mga sinasabi nitong si dating senador Antonio Trillanes, walang rason para magrebelde ang mga sundalo o magbitiw ng suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga isyu sa ating lipunan ay properly natutugunan. Bagamat hindi po perpekto ang ating gobyerno, pero most of it, ginagawan po ng ating gobyerno sa pangunguna ng ating Pangulong Bongbong Marcos na, marisolus na masolusyonan ang mga problema na kinakaharap po ng ating mga kababayang Pilipino. Sa ikalawang pagkakataon, sa graduation ceremony ng Philippine Military Academy muli pong nagpaalala ang ating pangulong Bongbong Marcos partikular sa mga bagong sundalo ng bayan noong May 19, 2024 ibinalita po ng Manila Times ang mga sumusunod President Ferdinand Marcos Jr. on Saturday charged the new graduates of the Philippine Military Academy to be resolute in defending the country and the constitutions against any attempt of destabilization sabi ng pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati bagong pilipinas is now being slowly born this a time of birth pains sadly of opportunism blatant attempts of destabilization and last ditch to cling to the rapidly disappearing past but we must be resolute we must hold on we cannot turn back. Yan po ang sinambit ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Bilang pagpapaalala na sa mga bagong sundalo ng bayan, maging matatag po kayo sa inyong paninindigan sa kung ano ang tama at dapat. At yan po ang pagiging tapat sa ating republika at sa ating konstitusyon. Ang sino mang tao na nangihikayat po sa inyo para po sa isang pag-aalsa sa kasalukuyang gobyerno, ay hindi po naaayon sa ating konstitusyon. May mga demokratikong proseso para po i-redress natin ang ating grievances sa ating gobyerno at hindi po iyong kudita o rebelyon o kung anumang violenteng kaparaanan para lamang po iparating sa ating gobyerno particular with the ultimate objective na i-overthrow ang ating ang ating pangulo. Huwag po ninyong gagawin 'yan. Sapagkat kayo po ay mananagot sa batas. Ako naman hindi po ako nagsasalita dahil may kinalaman ang sino man. Wala po, ito po ay kusang sinasabi ko lamang dahil concerned ako sa ating pangulo, concerned ako sa ating gobyerno at concerned din po ako sa inyong mga kasundaluhan. Dahil the moment na gumawa po kayo ng mga bagay-bagay na ilegal, haharapin niyo po 'yan. Meron pong mga legal repercussions 'yan at hindi naman kaila na maaari po kayong makulong, masira ang inyong buhay kapag ginawa niyo po yan. Hindi hindi po magtatagumpay ang sinuman na mga nagbabalak na patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos. Sa ikatlong pagkakataon, ito po, ngayon lamang ang balita na ito, May 25, 2024, Marcos to military, foil ouster attempts. Ito po yung headline. President Ferdinand Marcos Jr. said... The military's mission is not over as they still needed to thwart the attempts to overthrow the government. Kahapon po ito eh, nang, uh, nagsalita po si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbisita sa mga tropa po ng kasundaluhan dyan po, particular sa Tawi-Tawi. In his speech during his visit to, to the Joint Task Force Tawi-Tawi Headquarters in Bongao Town, Tawi-Tawi on Thursday, Marcos said, He has been going around military camps to stress the urgency of fighting destabilization. Oh, I'm sorry, hindi pala kahapon, Thursday pala, Bier Sabado na pala ngayon, ano? When I go around, ayun po sa ating Pangulo, our camps, and I always explain that our mission to fight those who attempt to overthrow the government for whatever reason. Marcos made the statement amid claims that a group of police officials was plotting to unseat him citing unnamed sources former senator antonio trillanes de fort had said that some retired and active police officers were trying to gather recruits for the ouster plot muli itong napakamalumanay na pagpapaalala ng ating pangulong bongbong marcos maging babala po ito sa inyo na kung sino man whether active or retired na naghahangad na patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos, hindi po kayo magtatagumpay. Hindi nyo magagawa ang nangyari noong 1986 at noong 2001. In connection with this, alam po ninyo, ang area ng Dabao, eh, masasabing parang loyal talaga yan sa ating dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero mukhang merong pagbabago sa istruktura ngayon ng kapulisan dyan po sa Dabao. Kasi dito po sa bulit, balita na ating pong babasahin kahapon ay apat na pong Davao City Police Officers ang tinanggal po sa pwesto. Ngayon, medyo intriguing ang titulo kasi ito ba ay paglilinis sa maling ginawa kung meron man ng mga kapulisan, particular sa pakikipaglaban sa ilegal na droga or ito ba ay may kaugnayan sa politika, di natin alam. Kayo na po ang bahalang humusga base po sa inyong appreciation. Ayon po dito sa balita, Davao City, Philippines, 40 police personnel including 7 station commanders were ordered relieved from their post and reassigned to the regional personnel holding and accounting section of the police regional office in Davao Region. Effective Friday night, May 24. Napakaganda nito, ano? Kasi alam nyo mga tol, ang problema sa mga local police kapag ka parang nahahawakan na po ito ng mga politiko. And that is why kahit ako nung nasa kapulisan pa ako, isa sa mga isinusulong ng organisasyon ay ang maalis ang political patronage na tinatawag. Ang problema kasi sa current structure ng ating batas, the local government executive, meron po silang tinatawag na police power. Yan po ay ibinigay na kapangyarihan sa kanila ng Republic Act 6975 or the DILG Act of 1990. By the way, itong DILG Act of 1990 ito po yung nag-restructure uh, ng Department of Interior and Local Government and thereafter creating the three bureaus of the government, the Philippine National Police, the Bureau of Fire Protections and the Bureau of Jail Management and Penology. And in particular, sa Section 54, kung hindi ako nagkakamali ng nabanggit na batas, doon po naka ang kapangyarihan ng local government executive over the local police force. At yon sana mabago. Kasi ang nangyayari, nagkakaroon po ng utang na loob ang ating mga kapulisan. For example, hindi ka pe pwedeng maging chief of police kung hindi ikaw ang pinili ng mayor. Hindi ka magiging provincial director kung hindi ka pinili ng provincial governor. Dapat ang pagtatalaga ng mga city, municipal, police station chief or provincial director, even regional director, o oh I'm sorry, ang provincial hindi kasama ang regional director, ang mga binanggit ko na provincial director at chief of police ng mga city and municipal municipality dapat hindi po walang say dapat diyan ang mayor or governor para walang utang na loob para makakilos ng maayos ang mga pulis nang hindi po maapektuhan yung relasyon nila doon po sa local government executive. Kasi katulad niyan, may mga maling ginagawa ang LGE. Tapos, pinakamaganda example dito, nangyari sa Negros Oriental, ang mga Tebes. Di ba parang naging tuta-tuta lang ang mga pulis doon? Wala silang magawa kasi lahat ng mga pagkilos kontrolado ng Tebes family. oh anong nangyari? Nagkaroon ng pagpapalit ng uh, liderato sa kapulisan, partikular sa Bayawan Bayon, Bay Bayawan na uh, Municipality. I-correct nyo ako kung mali po yung pagkakatanda ko. At ngayon, dito naman sa Dabaw, mukhang uh, senyales din po ito na gano'n ang sitwasyon. Or maaari din naman nating sabihin related sa drug war na naging madugo sa nakalipas na ilang buwan dyan po sa City of Dabaw. Sabi pa po dito, this move comes as Newsline received reports that two battalions of police from the Special Action Forces arrived at the regional office around 9.45 p.m. on the same night. Ano kayang gagawin ng dalawang batalyong Special Action Force dito? Ano? Police Major Catherine Delaray, Rey, the spokesperson of Pro 11, was also relieved from her post. yung ay ah, hindi, iba pala yung uh, tagapagsalita ng Davao City Police Office ano. In a special order number SORA 2024-1561 dated May 24 by the Command of Police Brigadier General Aligre Martinez, the following station commanders and their deputies were ordered relief. Police Lieutenant Colonel Lau, Police Major Aguilar, Police Major Evangelista, Police Major Mamolang, Police Major Pederio, Police Major Villahermosa, Police Captain Baleros, Police Captain Batingal, Police Captain Calvo, Police Captain Dongilab, Police Captain Escasinas. Ngayon, ano ang lesson dito sa ating mga kapulisan? Ako kasi naging pulis din ako eh. Pero wala na ako sa pulis kaya pwede ko ito sabihin. Huwag po tayong mag-dedicate uh, masyado sa mga politiko. Kasi the moment na dumikit po kayo sa politiko, magkakaroon po kayo ng utang na loob. At yung utang na loob na yan, makakaapekto po iyan sa inyong serbisyo sa taong bayan. Magkakaroon ng bias. Kung ano yung kagustuhan ng politiko, yun kadalasan ang nangyayari at sinusunod ng ilang mga hindi maganda ang prinsipyo ng mga polis. Hindi ko sinila lahat pero may mga ibang pulis na ganon. And I'm not saying na ito, itong mga binanggit natin na pangalan, ganon sila. Additionally, 29 police personnel who were reportedly involved in the deaths of seven suspected drug pushers were also ordered relieved. Ito ngayon ang problema. Dapat advance kayong mag-isip. Kaya nga ako, sa mga estudyante ko, lagi kong sinasabi sa kanila, Huwag kayo basta-basta sasama sa mga operasyon na alanganin. Pulis kayo, meron kayong sariling isip. Ano? Pwede kayong tumanggi. Eh ano ngayon kung ipatapon kayo, kaysa naman makulong kayo sa hinaharap. Ang paggawa kasi ng ilegal, kapag ka pulis ka, pwede kang makalusot. Pero paano pag minalas ka? Di kawawa pamilya mo, makukulong ka, mawawalan ka ng hanap buhay, wala nang magpapakain sa pamilya mo. Kaya yung mga pulis diyan na nagbabalak-balak pa na maglatag. Alam niyo yung terminong latag? <laughs> yung nanlalaban yung mga suspect pero hindi naman nanlalaban. E, eh, Isip-isip po kayo. <laughs> Iba na po ang panahon ngayon sa panahon noon. Kung panahon ni Rodrigo Duterte 2016 to 2022, ang daming nanlalaban, eh ngayon, pag kami ng laban, talagang seryoso po ang investigasyon na nangyayari. Ang daming independent body na tututok. Kahit sabihin ng Soko na yan ay ng laban, papano kung merong ibang independent body dyan na magsagawa ng autopsy? Ang taong nakaluhod, nakahiga, kapag ka pinutokan mo ng barel, ang trajectory niyan malalaman kaysa sa tunay ng laban. Isip-isip po kayo kung magagalit kayo sa akin, wala po akong magagawa. Pinagdaanan na natin lahat yan, pero iba na po ang panahon ngayon. Ha? Iba na ang panahon ngayon. Lalong-lalo na ngayon, laganap na po ang mga kamera. Eh baka yung mga nanlalaban, eh makuhanan, hindi naman pala nanlaban, di sinong malalagay sa alanganin. Kayo po, katulad nitong 29 police officer na ito, iimbestigahan sila. Paano ngayon kung mapatunayan na may irregularidad doon sa nangyaring police operation? Paano instead of armed encounter, malaman pala na ito'y uh, rub out? Paano na ngayon ang pamilya ninyo? Huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga politiko. Dapat kung ano yung tama at dapat at kung ano ang Biblia ng ating kapulisan, yun ang sundin ninyo. Merong PNP Police Operational Procedure. Nakalagay doon yon kung ano yung mga dapat po ninyong gawin, mga kababayan po namin, mga sir, mga mam ma sa kapulisan. Para lamang isatisfy ang kagustuhan ng mga politiko, lilihis kayo doon sa Biblia ng kapulisan, eh baka magkaroon ng problema. Ano, wag nyo na pong hintayin na dumating po kayo sa punto na yon. Wag nyo nang hintayin na dumating kayo sa punto na makukulong kayo at ang magsasaper ang inyong pamilya. Bakit? Emotional, psychological, and economical. Lahat eh. Dadagok sa pamilya ninyo. Ang ama, makukulong. Ang mga anak, lalaki, nang wala ang mga magulang. Nakakaawa, for example, yung nangyari sa Kalookan. Oh, bakit ba nangyaring napatay si Kian De Los Santos? kasi sa walang habas na panlalaban ng mga suspek sa panahon ni Rodrigo Duterte, e eh ang masaklap na imbestigahan ng maayos, kulong yung police murder, murder is a capital offense. 20 years and one day to 40 years. Maswerte ka kapag ka ikaw ay nakalaya ng mas maaga dyan. O, oh, wag niyong hintayin na mangyari sa inyo yun. Advance-advance dapat po kayo mag-isip. Ang politiko, come and go. Like the President, anim na taon lamang yan. Pangangakuang kayo ng pardon. Eh, okay lang yung gawin nyo. Kill them all. Ipa-pardon ko kayo. Eh, anim na taon lang yung Presidente. Eh, ang prescriptions of offense. Ang prescription of offense, by the way, ito po yung karapatan ng Estado to prosecute someone who violate the law. Nakalagay po yan sa ating revised penal code. Ang pagpatay, for example, murder, With a penalty of 20 years and one day to 40 years or reclusion perpetua. Prescription of offense po niyan, 20 taon. Ibig sabihin tatlong presidente na ang lumalagpas, pwede ka pa rin sampahan ng kaso kapag ka may mga ebidensya pwedeng gamitin sa'yo. Di ba? Kaya isip-isip po O sa mga estudyante ko na maaaring makapakinig sa akin, lagi ko kayong pinapaalalahanan. Gawin nyo lamang kung ano ang tama at dapat. Hindi kayo maliligaw ng landas. Tingnan nyo ako. Naligaw ako ng landas, di ba? Pero buti na lamang, salamat sa Diyos, hindi sa ganyang pagkakataon. Yung personal life ko, kinukwento ko sa inyo kasi ayokong pagdaanan ninyo yung mga napagdaanan ko. Igit sa lahat, ayokong pagdaanan nyo yung mga napagdaanan ng mga napahamak na pulis na ngayon nakakulong na sa bilibid. Kasi hindi nila ginawa kung ano ang tama at dapat. Pwede kayong tumanggi. Walang mawawala sa inyo. Ipatapon naman kayo sa ibang lugar. Buhay pa rin kayo at malaya kayo. Sumasahod pa rin kayo. Pero kung susundin nyo, yung, yung illegal na utos, eh, baka mapahama kayo. Ha? Lalo ngayon, tutok na tutok na ang mainstream media, ang mga human rights crime group, watch, uh, human rights watch group, ano? Tama ba? Tutok na tutok sila. Saka common talaga na kapag ka merong napatay sa isang police operation, merong ka talagang maaaring kaharapin kaso. Ang problema sa mga nakalipas na panahon, nakagawin. Ako, participant ako sa mga armed encounter eh. Ha? Pero salamat na lamang sa Diyos, yung mga nadali namin noon, eh walang nagreklamo na mga pamilya. Eh paano kung merong pamilyang magreklamo? May kaso, ang depensa magpopol under Article 12 ng ating Revised Penal Code, Justifying Circumstances. Ano ba ang mga elemento ng Justifying Circumstances? Unlawful aggression, una. Sub uh, reasonable necessity or employed doon sa, or means, sa ginamit mo nga para ma-prevent mo or repel yung attack ng unlawful aggressor. At saka lack of sufficient provocation on the part of the person depending himself. Kapag ka nawala yung unlawful aggression sa una pa lamang, tapos na kagad ang laban nyo. Kasi saan ang self-defense kung walang unlawful aggression? Saan ang self-defense kung yung tao hindi naman laban kung hindi pinalaban? Eh makikita yan sa mga ebidensya. Ngayon mahirap na pong gawin ang mga bagay-bagay na nakagawian ng mga matatandang pulis noon. Iba na situation ngayon. Lalong-lalo na may mga independent body na nagsasagawa ng autopsy. Ang trajectory pa lamang ng bala na tumama sa katawan ng tao, malalaman na kagad kung ito ba ay nanlaban o hindi. Kasi pagka nanlaban, usually, hindi yung yung tama ng bala, yung point of entry and point of exit. Hindi yan na uh, maikukumpara doon sa mga nakahiga, nakaluhod na napapatay. Ah, katulad nung nangyari kay Kian De Los Santos. 'Di ba si Kian De Los Santos? Sinasabi na nakaluhod ng pinatay. Oh, anong nangyari sa autopsy? Lumabas na murder talaga. Anong nangyari sa mga pulis? Kulong. Gusto nyo bang mangyari sa inyo yun? O, kaya huwag kayong makikinig sa mga ang utak ay mamamatay tao. Yung ang utak magpagaling sa harapan ng publiko para palabasin na akala nila tahitahimik ang lugar dahil pinapatay ang mga kriminal. Laging gawin nating pamantayan ito mga tol. The end does not justify the means. Kahit tumahimik ang isang lugar, kapag ka mali ang naging kaparaanan, mali pa rin yon sa huli may magbabayad doon. Ang utak kasi ng mga DD sheets, lalong-lalo na pagka mga adik, patayin, patayin, patayin. Para daw tumahimik. Tumahimik ba nung pinagpapatay ang mga Pilipino? Hindi naman. Ngayon pa nga nagkakabukuhan sa panahon ng ating Pangulong Bongbong Marcos na napakaraming mga illegal na droga na naglipana noon sa loob ng anim na taon pero hindi nasasawata. Pero ngayon, salamat at ang ating mga kapulisan at ang ating Philippine Drug Enforcement Agency talagang gumaganap sa kanilang tungkulin ng may katapatan. Ano ang nangyayari? Nagre-resulta sa malawakang pagkakahuli ng mga ilegal na droga at pagkakahuli sa mga involved dito ng buhay at hindi ng laban. Pwede naman pala na makakahuli ka ng malakihan, makakahuli ka ng mga uh, high value target nang hindi naman nang lalaban. Oh, kasi after all, para malabanan natin ang illegal na droga, sundin natin yung international standard to fight dangerous drugs. Ano-ano ba yon? I-share ko lamang sa inyo kung tama pa yung pagkakaalala ko. Supply reduction. Ang ibig pong sabihin nito, hulihin ang hulihin ang mga illegal drugs. Lahat ng mga nagbebenta, lahat ng mga laboratorio at kung ano pang mga pasilidad dyan na ginagamit para maglipan ng illegal na droga, ulihin ng uliin pati ang mga individual participating therein. Pangalawa, yung demand reduction. I-educate. Ito pong mga kababayan po nating Pilipino na sa pag, uh, paggamit ng illegal na droga, wala kang pong mapapala dyan na mabuti. Kaya napakaganda po ng programa ng ating Department of Interior and Local Government sa pangunguna ng ating sekretary na si Benhur Abalos, yung tinatawag na bida, buhay, ingatan, drogay, ayawan. O, demand reduction po yun. Bahagi po ng demand reduction, syempre, yung i-educate mo, yung mga kababayan po nating Pilipino. At yung tinatawag na civic response and awareness. Parang almost the same din doon sa demand reduction pero ang focus naman itong civic response and awareness ay magkaroon talaga ng mga plans, o mga programa katulad po ng BKD, Barkada, Kontra sa Droga. Maraming mga plans and programs eh, na isinusulong ang ating gobyerno na hindi po nabibigyan ng pansin sa kasalukuyan. Pero ang layunin talaga noon, i-offend ang isipan ng ating mga kababayang Pilipino na sa droga, wala kang mapapala kung hindi ka pahamakan. Nandyan din po yung tinatawag na international and regional cooperation. Kasama po dyan, ang pag-update ng ating judiciary sa mga panuntunan para mas mapaganda ang pagkikipaglaban sa ilegal na droga. At kung hindi ako nagkakamali doon sa isa, ay yung tinatawag na yung mga livelihood. Kasi alam po ninyo, nakalimutan ko yung particular na termino, pero lima po yan. Ang tawag po dyan, five pillars of uh, actions against dangerous drugs. That is a, that is an, a UN international standard, United Nations standard to fight against dangerous drugs. Yung ikalima na nakalimutan ko yung particular na termino ay livelihood programs. Ang kailangan po dyan, lahat ng mga kababayan po nating Pilipino na maaaring mag-engage sa illegal na droga, na pag-aaralan na mabigyan sila ng hanap buhay. Kasi partikular, yung mga nagtatanim po ng illegal na droga like marijuana, kaya po nila ginagawa yan kasi wala po silang hanap buhay. Yung mga nagbebenta ng illegal na droga, most of them, kaya mga maliliit na bentahan lang ang ginagawa nila, wala silang hanap buhay na matatag eh. Pero kapag ka ikaw meron kang hanap buhay, hindi mo pipiliin na pumasok sa illegal na droga, maliban kung talagang ikaw ay sakim sa o ganid sa pera kasi mabilis ang pagkita ng pera sa ilegal na droga. Pero isipin niyo ang maaaring maging consequences ng action nyo na yan kapag kayo po'y nahuli. Kulong kayo ng panghabang buhay. The penalty for selling dangerous drugs. Yan po ay nakalagay sa Section 5 ng ating Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pitong circumstances ang nanjan na maaring mong malabag selling, transporting, dispensing. Basta pito yon hindi ko na matandaan yung mga partikular. Pero ang pinaka-most common ay pagbebenta ng ilegal na droga. At kapag ka ikaw ay nahuliha, nahuli na nagbebenta ng ilegal na droga, life imprisonment ang nag-aantay sa iyo. At kung ikaw naman ay gumagamit ng ilegal na droga, hindi use of dangerous drugs ang i-charge icha sa iyo. The moment na merong makuhang possession sa iyo ng drugs, i-charge ka for section 11. Depende yan sa quantity ng drogang nahuli sa'yo. E ang masaklap, paano kung maraming mahuling droga sa'yo, e di mas mabigat ang penalty. Kasi graduated ang penalty sa possession of illegal drugs, mga tol. Yan ay paalala lamang sa inyo. At tinatalakay po natin ito, hindi dahil lamang sa politika, kung hindi para na rin po sa ating mga kababayang Pilipino. But sa huli, ang layunin natin, protektahan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Dahil si Pangulong Bongbong Marcos ang talagang gumaganap ng maayos, meron talagang tunay na tapang, merong malasakit, at merong pong pagpapahalaga sa karapatan ng bawat Pilipino. Sa kanyang administrasyon, gumagana ang tinatawag na rule of law at due process. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang. Gusto niyo bang kumanta ako ulit? <laughs> Joke lang. Kasi pagka kumanta ako ulit, hindi ko matatanggal yon Maiiwan sa ere, eh di yari ako. Eh ito, pagkatapos ng live streaming natin, tatanggalin ko yan. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang. Lagi po natin tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.